Maray daw sa Indugabos, yan. I'm so glad that tinala ko ng opportunity kan sa tuyang bisita si Undersecretary Carl Chua of the Department of Finance to talk about tax reform. That's the reason I think while he's here in Naga, no? Carl Chua is a newly appointed Undersecretary of the Department of Finance, and they have a program on tax reform. So, siguro will ask. First of all, Carl, thank you very much for your time, for giving me this opportunity. No? Thank you very much, Fred, for inviting me. Now, tell us in a nutshell, what is this tax reform that you were talking about earlier? Okay, this tax reform is really about addressing poverty and inequality. Hindi po itong tax reform dahil gusto lang natin tumaas po yung revenue natin or gusto natin ma-plug yung deficit. Gusto po natin sa pamamagitan ng tax reform, masolusyonan po yung mataas na antas ng kahirapan ng ating bansa. Through the tax reform, we intend to fund the massive investment need in infrastructure, health, education, and social protection, so that by 2022, we will reduce poverty rate from 22 to 14%. Ito po ay 6 million Filipinos na iaangat natin. And by 2040, one generation from today, gusto natin wala na pong kahirapan. So ito po talaga ang dahilan kung bakit natin ginagawa ang tax reform. Okay. Now, many of us know that the economy is doing well. In fact, we all know na maraming mga investors coming over and they're interested to do a lot of projects. So, itong gagawin nyo pala would also be able to increase our collection to also finance some of the projects. You know? Yes. So, sa layman's term, paano ito gagawin? Ano bang, can you explain to us that to an ordinary person, at paano itong tax reform mangyayari? Ganito po, ang tax reform natin na minumungkahi sa Kongreso ay mapupunta po lamang sa infrastructure. So ito po ang mga kalsada, mga tulay, mga farm-to-market road, irrigation. Yung pangalawa po ay yung education. Gusto natin mas mataas yung kalidad ng education natin. Kailangan po natin ng maraming classrooms at teachers. Pangatlo po ay yung kalusugan, yung mga barangay health center, upgrading ng hospital, pag-hire po ng mga health sector workers. Yung pang-apat po, yung social protection para walang maiwan. At dahil dito, kailangan po natin pondohan itong mga pinapangako po ng ating mahal na Pangulo. At apat po yung provisions ng tax reform. Yung una po ay bababaan po natin yung personal income tax. So, 99% of taxpayers will benefit from either being exempt or having much lower income taxes. Pero kung ito lang po ang gagawin natin, hindi natin po mapapondohan yung mga malaking pangangailangan sa social services at sa infrastructure. So, kailangan natin ayusin po yung ating value-added tax or VAT system para maging fair at equitable para sa lahat ng nagbabayad. Pangalawa po ay kailangan natin taasan yung excise sa mga oil products. Ito rin ay isang solusyon sa pollution at sa environmental and health issues natin. Kasi ang paggamit po ng crudo, yung mga oil products, ay nagdudulot din ng pollution and health problems. Pangapat po, yung pagtaas po ng excise tax on automobiles dahil gusto natin maging progressive yung tax system para yung may kaya, sila po ay mag-contribute ng mas maraming buwis. So, in effect, panakita ko is going to be a well-balanced taxation, ano? Yung babaan yung sa income tax so that at least maraming manginabang, ma-exempt na sila. But on the other hand, yung medyo may kaya sa buhay, sila naman ang medyo tataksan natin dahil ng mga pambili ng mga coaching, mga mamahalin. So, yan ang sila naman ang dapat magbigay so that mayroong pera ang gobyerno magamit para sa mga infrastructure at saka sa iba pang mga social services. Now, mukhang itong ginagawa nyo, I'm sure this will pass. Ano ang proseso nito?
Ganito po, iminungkahi na namin ito sa Kongreso at naka-8 hearings na po simulang January. At inaasahan po natin na i-approve na ng committee level in the following weeks para maipasa na po ito sa plenary pagbalik po ng Congress mula sa recess sa Mayo. Tapos, sana po ang Kongreso po ay bigyan po ng priority para pagkatapos po ng Kongreso in lower house, mapunta na po ito sa Senate. Pagkatapos po ng Senate deliberation, ito po ay magdadaan po sa bicameral conference, yung version po ng Kongreso, yung lower house, at yung version po ng Senado ay i-reconcile. Tapos ipapasa na po ito sa Pangulo para mapirmahan. Sana po matapos lahat ito within the calendar year para ma-implement na natin ito simula January 2018 at the most, or earlier if possible. Can we say here that itong tax reform, kasi when we always talk about tax, the first thing that comes to the mind of the people is tataas. Can we say that in effect, it will really lower yung payment ng tax, especially sa mga maliliit na mga income earners, no? Can we have that kind of thinking na it will not really be going up, taxing them high, but in effect, it will even lower what they're paying Yes, now? totoo po yan. Kasi for the average Filipino paying taxes, they will be paying much lower income taxes. So yung pagtaas po ng oil excise, yung automobile, if they buy a car, and the broadening of the VAT base, mas mababa po yung increase nito kaysa yung dagdag na take-home pay. Mm-hmm. At siyempre, wala pong package na 100% na will satisfy everyone. May give and take. Kaya ang mas mahalaga ay huwag natin tingnan yung reforma only sa side lang po ng tax. Kailangan alamin natin kung saan mapupunta. Kasi doon talaga yung makikita ng taong bayan, paano po sila makikinabang. Kung may kalsada, yung mga magsasaka po, ay siyempre may mabebenta na nila yung kanilang produce kaysa yung dadaan pa sila sa napakapangit ng kalsada. So mga 20 to 30% reduction in transportation cost yan. So dagdag po sa kita nila. Okay, so Yan po ang halimbawa. maganda pala ang epekto nito. So Maganda talaga mabibigyan po. ka pa ng opportunity na bumaba. At the same time, yung ibang facilities ma-improve, which in effect will also improve your livelihood or yung Tama po. kabuhay mo. Tama po. Now, maganda pala ang... ngayon, ano bang dapat ngayon gawin ng mga mamamayan, especially dito sa Naga, sa ginagawa yung roadshow sa tax reform? Opo. Una po, nagpapasalamat kami sa hospitality po ng mga taga-Naga. Ang maganda po ay nakikinig po at yan po ang simula talaga para maintindihan po itong reforma to. Kasi yung taxation, yung buwis, hindi talaga yan yung favorite topic ng mga taong bayan. Pero maganda po na bukas at nakikinig po. At kung naniniwala po kayo sa aming reforma, sana ibahagi niyo po ito sa inyong mga kaibigan ng pamilya. Meron din po kaming DOF na Facebook account at yung aming official website dof.gov.ph/taxreform. At dyan po nyo makikita yung lahat ng mga impormasyon. Ang totoo po ay maganda ang disenyo ng tax reform. Mas maganda kung magagamit ito para sa taong bayan. Kaya siguro yung pinakamahalaga is be informed and really understand and study the tax reform before criticizing it. Okay, very good. Okay. Thank you very much. Thank you very much, Fred. Yusek, thanks. Salamat po. Sa iyong pagdating, ramdam pa rin ang lamig pa ng hangin. At sa tuluyang pagpasok, matatamis na ngiti sa salubong sa'yo. Gawain namin ay napapadali
sa pagtutulungan na ganyong sama-samang nananalig kay Inang Peña Francia. Handi na kayo dito sa masayang lugar. Handi na kayo dito, kami nagkakaisa. Handi na kayo dito sa puso ng Bicolania. Alinaga, tuloy ko kayo sa maubang lugar. Tahimik at masaya, naglalakad sa maayos na kalsada. Sa iyong paglisal, magandang alaalang di mo malilimutan. Gawain namin ay napapadali sa pagtutulungan. Lagyan niyong sama-sama nananalig kay Inang Peña Francia. Handi na kayo dito sa masayang lugar. Handi na kayo dito, kami nagkakaisa.
We are here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city, we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Naga smiles. Naga smiles to the world. Anong plano niyo this weekend? Manonood ng sine. Ako, manonood ng concert. Ako sa bahay, kakain, manonood ng TV kasama ang pamilya. Salamat sa G Pinoy Satellite TV. 99 pesos lang kada buwan. Sulit ang programs, digital pa. Enjoy, di ba? Satellite TV na 99 pesos. Dito na tayo. Luzon, Visayas at Mindanao. Mag G Pinoy na. Call local dealers nationwide. G Pinoy Satellite TV. Dito ka na. Kuya, kaming kaakian namundag kinaugmakan magurang inataman pinadangat inilikhay sa gabos na kahelangan alagad sa paglihis kag panahon anay basa mo dagos nang pinabayaan daig malugod masaya ang buhay mi digdi sa kinaban
Upon entering UNCC High School, you will be enrolled in a unique program. You will learn to work independently and in teams. It's entirely different. It's us. It's about us. We are learning in our own way. You will be more confident in speaking the shared language of the world. You will gain the knowledge, skills, and attitude to excel in the 21st century. This is UNC's Link Senior High School, preparing graduates for compelling careers. In several remote areas in the Philippines, many students in public schools have no chairs to use and their classrooms are overcrowded. That's why PAGCOR, in partnership with the government, allocated 100 million pesos for the production of armchairs and 12 billion pesos for the construction of classrooms. This is PAGCOR's biggest contribution to the education sector. Building lives that build the nation. Caritas Health Shield, the best health care for the Filipino families today and tomorrow. At Caritas Health Shield, families are assured of the proper health care when they need it. Our health care programs, Ultra Health Shield, Combi Classic, Kiddie Plan, Combi Star, Sandigan ng Pamilya, Sandigan ng Kumpanya, Core 10, and Habang Buhay Plus. Because nothing could be more urgent than to be able to sufficiently provide proper health care today and tomorrow. Caritas Health Shield at your service in healthcare and beyond. For inquiries, look for and contact Mrs. Daisy Bon or Miss Martha Angela Bon Aguilar at 0909-733-8617. Karapatan ng bawat bata na ipakita ang kanyang kakayahan. Kaya ang PAGCOR ay nagbibigay suporta sa pagsasagawa ng mga football clinics upang maturuang maglaro ang mga kabataan. Sagot kita, kaibigan. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa antena. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa antena. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa antena. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa antena. Halika na sa antena, may swerte pa sa antena. To all passengers, here's the procedure on how to check in the airport. Remember, the Naga Airport flight operation starts from 6 a.m. to 2 p.m. but can go beyond if there is a request from other airlines. All passengers should have plane ticket where you can buy at any ticketing office, together with your valid ID. And if you will travel outside the country, passport is needed. This will be checked by the police officer. All deadly weapons and hazardous things are not allowed inside the airport, like guns, worker tools,
stunning devices, dangerous substance, blunt instruments, explosives, dangerous articles, bladed sharp edges, and flammable liquids. In the initial security check, luggages will be scanned at the scanning detector. All passengers should walk through the metal detector. Then, the passenger will be weighed in the check-in counter, and his or her luggages too. The maximum weight of luggages should be 15 to 20 kilo. Excess weight will cost 200 per kilo. After that, passengers will go upstairs to the pre-departure area, where you have to pay 75 pesos for the terminal fee. For the final security checks, luggages will be scanned again, and the passenger will pass again into the walk-through metal detector. This time, passengers should not have anything inside his or her pocket like wallets and phones. Once the passenger and his luggages are cleared, he will sit and wait for the time of flight. The last step will be the checking of the boarding pass. Finally, you are now boarding in the airplane. Have a safe trip. PAGCOR na pinamumunuan din ng aming chairman na si Andrea Domingo, at kasama na rin namin ang aming mga directors na si Gabi Claudio, si Chit Pedrosa at si Director Concordia. Kami po ay pumunta dito upang magbigay ng kunting tulong sa inyo. Ito pong tulong namin ito sa inyo, hindi ito pang forever. Kumbaga sa ano pang ano lang, pang tustus lang sa kunting pangangailangan nyo. We're the men and women of PAGCOR. We respond to the call. For the love of our country and the good of our people. We're the men and women of PAGCOR. We will see a new day come. We will see a brighter side. Only shining for the good of everyone until we reach our goal. Hand in hand, we'll overcome the odds. From the land, we'll drive away the clouds. We're the men and women of PAGCOR. We respond to the call. Nagpapasalamat kami kay Atty. Lim at sa iyang pag-iriba sa natabangan ang Samuyang Barangay po sa Ngunyam po. This is our home. Honesty, integrity, we are. We're a family. Marami pong salamat sa nagbigay ng tulong sa amin dito kahit papaano makakatulong po sa amin.
maray nga aldaw sa Indugabus dyan. Yakong kita ngunyan sa programa kang Department of Agriculture Region 5, tapatan sa agrikultura. And I'm so glad that with us today is the Regional Director of the Department of Agriculture, si Director Elena B. De Los Santos, Regional Executive Director. Alam ko, she's so busy and yet she gave us this opportunity. Kaya magayon ang pag-urulayan may mga programa ninda digdi sa Bicol. So keep on watching there. Let me now introduce our guest for today, Director Elena B. De Los Santos. Welcome, Director. Salamat po at magandang umaga po, Sir Fred. Okay, so alam nyo itong programang ito, actually we conceptualize this together with the Director saka si Mrs. Bordado. Parang mabigyan kayo ng mga updates tungkol sa mga ginagawa ng Department of Agriculture. Isa yan sa alam kong programa ni Secretary Piñol when he visited us here, na he wants na talagang malaman ng mga tao kung ano ang mga programa, parang at least we'll be able to take advantage. So, siguro, Director, alam mo itong programa natin is also seen overseas because we upload this sa internet. I'm sure na marami dyan gustong malaman kung sino si Director De Los Santos. Okay po. Ako po, bali, 37 years na po ako dito sa kagawaran ng pagsasaka dito sa Bicol. Nagsimula po ako ng 1980. Ngayon po, 61 years old na ako and ready na rin po ako mag-retire. So, halos yung pong 37 years dito ko po talaga ginugol sa kagawaran. Nagsimula po ako sa pagiging job order, pakyaw, naging casual, and nagkaroon po ng appointment hanggang tumaas po yung position ko. So, I started talaga po from the rank. Alam mo, maganda yung ganyang na nag-uumpisa sa baba because at least nalalaman nila ang mga activities. At the same time, alam niya kung anong mga difference, mga patakaran. Kaya, tingin ko maswerte ang Department of Agriculture Region 5 kasi ang head nila is talagang started from the... alam ko po yung mga... I'm sure that you gain a lot of experience. So, Director Winlaugo, una siguro sa lahat is that give us a situational regarding the agricultural or the agriculture industry sa Bicol. Okay po. Simula po na ako ay tumayo bilang Assistant Regional Director, na mga 2011 po yan. Naging focal person po ako sa rice. At gumanda yung ating performance, lalong-lalo na po sa rice. Last 2016 po, meron po tayong 116% rice self-sufficiency. Ibig sabihin po niyan, sa kabuuan ng rehiyon, bastante po ang ating bagas. So, kasya po sa mga Bicolanos at meron po tayong dagdag or sobrang 16% na yun po ang kumbaga contribution taman sa ibang mga region. Saka po sa Metro Manila. Okay. So in terms of rice pala, we are even exporting. Rice self-sufficient po tayo. Napakalaki po ng produksyon ng probinsya ng Camarines Sur. Kaya maski po yung ibang probinsya, medyo hindi po sila sufficient na tataparan po yan kang produksyon ng Camarines Sur. So, pagdating naman po sa corn, self-sufficient na rin po tayo, ilang taon na. Sa livestock po, ganun din. At lalo na po sa mga gulayin. Nagpapadala na rin po tayo ng mga gulay sa Kamaynilaan. Okay, so we don't have to anymore buy, let's say, galing from Baguio? Yun po. Minsan, siyempre, gusto naman natin yung mga anong tawag ba dyan na gulay? Salad na kailangan. Pang salad at saka po yung pang chopsoy. So, tama. ang iba po noon, ini-import din po natin galing po sa Baguio at galing po sa ibang lugar. Pero yung pong pinakbet, yung pong mga sangkap sa pinakbet, napakarami na rin po natin dito. What about yung kamote? Kamote, meron na rin po tayo. Alam mo yung pinakamasarap yung kamote. Marami po tayong kamote dito. In fact, ang kamote po isa sa mga priority commodities na na-identify doon sa isang special project natin under the World Bank funding support. Okay, ang ganda pala ng sitwasyon natin dito sa Bicol as far as agriculture is concerned. Self-sufficient tayo sa bigas.
Wala tayong dapat alalahanin. So, now, okay. Now, we now have a new leadership, no? President Duterte, and then we have a new secretary, si Opo. Secretary Piñol. Ano ngayon ang major programs ng Department of Agriculture that you are now, working on? Okay po. Sa ilalim po ng bago nating presidente, si Pangulong Duterte, napakasimple naman po lamang ng gusto niyang ipagawa sa Department of Agriculture kay Secretary. Ang mandato niya nga po kay Secretary is tanggalin ang korupsyon sa kagawaran at mag-produce ng maging available at maging affordable ang pagkakan para sa gabos ng mga Pilipinos. Ika nga po, dapat available at kumbaga kayang bakalon po kang satuyang mga mamamayan. Yan po ang pinakamandato sa muya ni mahal na President. At kay Secretary naman po, base po sa mandatong yan, sabi niya, basic lang ang pagtutuunan natin ng pansin dito sa kagawaran. Yan lang po yung makaproduce tayo ng sapat na pagkakan na kayang bakalon kan sa tuyang mga kababayan. Okay. Yan po yung pinaka mandato niya sa muya. Pagdating naman po sa mga priorities, dalawa po yung pinaka major priorities niya. Isa po doon is production po ng staple food, kagaya po ng palay, ng bigas, saka po ng mais. At ang pangalawa po ay production din po ng mga high value crops na sinasabi, yung mga vegetables, mga fruits, para daw po naman magkaroon ng additional income yung ating mga magsasaka. Ayan po yung dalawang major na priorities po ng kagawaran ngayon. Okay. What about the other priorities like yung sa hybrid, mga farming? Ganun po. Can you also tell us, I've read something about that. Ayun po. Kaya nga po para nga daw po ma-attain natin yung aming goal na production of available food for our 105 million Filipinos. Ang sabi po ni Secretary, lang namang bagay ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Maging very basic tayo. Unang-una dahil ang rice po, ang paroy ang pinaka-importanting crop sa atin ngayon. Sabi niya, mag-hybrid tayo. Hybridization. Okay. Kinukumpara niya po lagi, basta po nagsasalita si Secretary, sinasabi niya na tingnan niya ninyo, pag gumamit tayo ng certified seeds, yung certified lang po, ang pinakamataas na po na on record sa buong Pilipinas ay 4 metric tons per hectare ang production. Dito nga po sa Bicol, tayo po naglalaro sa 3.6 to 3.8 or 3.9. Hindi po natin naatin yung 4 metric tons na national Pero anya, pag gumamit ka ng hybrids, pinakamababa na po yung 6 metric tons per hectare. So sabi niya gano'n. Kaya ang meron po siyang tinatawag na programa ngayon, yung Masaganang Ani 6,000. Ibig sabihin, sa kada hektarya, nagta-target po tayo ng 6,000 kilograms or 6 metric tons po per hectare. At yan po, nagpahanap din po siya ng 1 million hectares na pwede sabing additional area bukod po doon sa dati na nating tinataniman na pwede pa po nating pagtanim ng palay para makakuha tayo ng dagdag na produksyon. The 6,000, you're referring it here in Bicol? Hindi po, nationwide po yan. Ang sabi po niya, pag magtatanim tayo ng hybrids, targetin natin na makaka 6 metric tons tayo per hectare. Yan po, pag hybrid ang itanim mo, mababa na nga po yan. Kasi marami pong mga lugar sa Northern Luzon, sa ibang lugar sa Iloilo, na may mga tanim na hybrids. Nakakarating po sila sa 12 metric tons, 14 metric tons. Kaya yung pong 6 metric tons, very much attainable na po daw po yan, sabi niya. Okay. So una po yun, sasabi niyang dapat nating pagtuunan ng pansin. Pangalawa po, kung magtatanim ng magandang klase ng binhi ang ating magsasaka, dapat daw po meron din tayong adequate irrigation. Dapat nandyan po yung patubig sa ating mga palayan. Kaya ang malaking porsyento po ng budget ng DA po sa kada riyon at ginugugol po yan sa pagbibigay po ng irigasyon.
Pero sa DA po kaya, yung mga small scale irrigation systems lang po yung aming pinagtutuunan ng pansin. Hindi po kagaya nung sa National Irrigation Systems, yung mga malakihan na sistema ng patubig. Dito po sa DA, nandyan po yung mga diversion dams, yung mga small water impounding projects, meron po tayong shallow tube wells, at saka po yung PISUS na sinasabi, yung pump irrigation system for open source. Yung pong malapit ang lupa nyo sa ilog or sa creek, yung mga engine po dyan, pwede pong sipsipin yung tubig pataas and then dadalhin po doon sa inyong palayan. Yung po sinasabing sa open source. Kasama ba ito yung sinasabi natin na walang bayad ang irrigation fee? Yan po, wala namang bayad po yan. Kasi pag ang isang asosasyon po, nakapagpatayo po sila ng diversion dam or small water impounding project, yan po, sila na po ang bahala mag-maintain dyan. Wala naman po silang babayadan. Except, pwede po silang ambag-ambag para sa magandang maintenance po nung project nila. So, iba pala ito sa project ng National Irrigation. Iba po yan. Iba po. Pagka po maliitan lang, bawa yung mga 5 hectares, 3 hectares, hanggang 50 hectares to 100 hectares, yan po yung cover ng DA, yung mga small scale. And pag more than that po, kami po ang nagpapagawa. Oo. Ngayon po, may bago pong project tayo sa irrigation systems, at ito po yung pinopromote ni Secretary, yun pong solar powered irrigation system. Kung saan po sa init lang po ng araw kukunin yung energy na mag-generate ng tubig. Right, because I think alam ni Secretary na yung cost of power, especially here, medyo mataas. Opo, saka hindi mo talaga alam, may taon na mataas yung tataas bababa yung mga crudo, gasolina. Maganda po yan, habang may araw, nandyan po yung so, libre yan. And libre. It's even good for the environment. Kaya isa yan sa tingin ko maganda pinopursue na. Yung tungkol ma'am sa seeds, sa hybrid seeds, where can the farmers send sila makakuha yung mga seeds na hybrid? Sa hybrid seeds po. Isa po yan sa pinoprovide ng DA. Kaya po, meron po tayong provision ng hybrid seeds, certified seeds, yung po mga green superized varieties na para po sa mga adverse weather condition na lugar. Pero ano yan, binibili yan o libre binibigay ng DA? Depende po sa programa ng DA. Ang pagka po galing sa DA, mostly po, libre po yan. Lalo na po pagka yung nagkakaroon tayo ng mga calamities. Immediately po after ng calamity, nagdi-distribute po kami ng mga buffer stocks namin na seeds. Very good. At isa pong mandato ni Secretary, isa pong parang policy niya ngayon, pagka daw po after the calamity, ang ibigay daw po namin seeds sa mga magsasaka ay hybrids para makarecover po agad sila ng mga nawala sa kanila. Mas malaking ani ang pwede nilang Okay, maganda. We will pause for a while. When we return, patuloy ang aming discussion. Don't go away. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Okay, minabalik kita sa programa kang Department of Agriculture, Region 5, Tapatan sa Agrikultura. And my guest for today is the Regional Director of the Department of Agriculture, si Director Elena B. De Los Santos. Director, let's continue that discussion. We're talking here about some strategies that you are adopting in order to increase production, to benefit yung mga farmers
let's talk about farm mechanization. Opo. Okay. Iyan po, pangatlo po yan doon sa mga priority projects ni Secretary. Kasi ang sinasabi nga po niya na sa kabuuan po, halos 16% po ang nawawala sa ani kan sa tuyang mga magsasaka por dahil po sa kakulangan sa mga machineries and post-harvest facilities. Kaya sabi niya nga po, kung yan ay mabababaan natin, di kadagdagan pa po yung kita para sa ating magsasaka. Kaya nga po patuloy po yung pagbibigay namin ng kaukulang pansin para po sa mga makinarya. Right. Production like po yung mga hand tractors, four-wheel drive tractors, sa harvesting naman po, yung mga threshers, meron na po tayo ngayong combine harvesters, mga ganyan po. At nagbibigay po tayo ng mga multipurpose drying pavement, yun po bagang mga solar dryers na ginagawang basketballan. Multipurpose na nga po. Multipurpose na. Sayawan pa kami yan dyan. po, sayawan paggabi, kapistahan. Meron po tayong mga flatbed dryers. Okay. Yan po. Sabi nga po ni Secretary sa amin ngayon, sabi niya, out of the total pera ninyo sa mga post-harvest mga machineries and post-harvest facilities, gawin yung 60% sa post-harvest. Kasi dyan ang talagang kailangan nating bigyan ng tutok dahil napakalaki pa ng nawawala sa atin during harvest season or harvest time. Okay. Sabi niya ganun. So, how does one be able to, take advantage of this? Paano ang isang grupo o isang farmer makaka-avail niyan? Okay po. May mga requirements po tayo niyan. Ang priority nga po natin na recipients niyan ay mga organisasyon, asosasyon, kooperatiba ng mga magsasaka. Ano po? Dapat po naka-register sila sa CDA, sa DOLE, or sa SEC, mga ganyan po. At dapat po meron silang intent. Susulat po sila sa amin na interesado silang mag-request ng ganitong mga facilities. Kami naman po, pinupuntahan po namin yung lugar nila. Binabalidate po namin yung lugar, yung pong organisasyon mismo, ine-evaluate po namin kung may kakayahan silang mag-maintain po nung equipment or nung facility. At kung talagang meron po silang sapat na area na tinataniman po ng palay. And this is ongoing to? Ongoing po yan. So all they need is to organize and then to let you know of their needs. Okay. Maganda yan. So, kasi I've noticed na maraming, one time I had the chance to join the Secretary and notice yung pagbibigay ng mga farm equipment, which I think will really help yung mga farmers natin. Okay. What about... Ang maganda pa po nito, idagdag ko lang, with Secretary Piñol po, yung pong mga counterparting na sinasabi, kasi nagkaroon po tayo ng 30% counterparting, 20% counterparting, naging 10. Ngayon po sa kanya, inalis niya na po yung counterparting. Wala na po. Ngayon, sinasabi niya lang na dapat pipiliin nyo na lang dyan yung talagang magaling na maghawak ng mga makinarya. Yung pwedeng i-maintain talaga, yung marunong. Dapat meron silang mekaniko or meron silang kapabilidad na mag-maintain po ng mga makinarya. Malaking bagay yan. Malaking bagay nga po. Magre-raise pa sila. Opo. Kasi po yung dinatnan po ni Secretary noon, marami po noon ang hindi namin na i-distribute. Kasi yung amin pong target na recipient, hindi pa po nakakapag-raise ng pang-counterpart nila. So natitingga po yung mga machineries. Kaya ayaw niya po nung gano'n. Sabi niya, kung wala pa anyang pang-counterpart, sige, promissory note na muna. Promissory note hanggang sa po, ngayon medyo inalis na po niya yung mga counterparting. Maganda yan. So I'm sure that's going to be a good incentive. So there's no reason na hindi yung farmers magtrabaho na may, kasi imagine, kakawa na siya ng libre. That's a very good news, I guess, no? Now, ito naman adequate fertilization. Opo, yun. Sabi niya nga, kasi kung tayo ay gagamit ng magandang klase ng binhi, ang potential niya is 6 tons per hectare or 8 tons per hectare, maa-attain niya po yan kung bibigyan mo siya ng tamang pagkain, sapat na pagkain. Ngayon, ang nangyayari po kaya sa satoyang magsasaka minsan, magayon ang binhi niya, alagad din niya tatawaning sapat na fertilizers, dahil mangira rin naglalangkaw ang harvest, nagtitipid, may pambakal. Kaya po sabi niya, dapat kompleto man ang abono na itataonin do. Kaya dyan po malaog itong ikalima
na sa mga programa ni Secretary, yan pong adequate yung credit Okay. facilitation. Nahiling niya po, paglaog niya po sa DA, kadakol daan ng mga programa sa pautang. Alagad marami man po giraray na pondo ang DA man na nakukuha kang mga pwedeng mag-utang garo dipisilon po kaya Yes, dipisilon tama. ang pag-utang Requirements. nag-aaragi po sa mga bangko. Ang gusto pong mangyari ni Secretary, nagigibo na po siya ng proposal na magkaroon po ang DA ng sarong parang ahensya man or entity or sarong opisina man na iyo po ang magpapautang, parang bangko na rin. Good. Kaya sabi niya, pag igwa na kita kayan, ang isang magsasaka mag-a-apply lang, magkakaigwa lang siyang ID, parang kagaya ng ID natin sa bangko, magkakaroon lang siya ng bank account. Within 3 days, pag meron na siya kaiyan, pwede na pong ma-release. So, papacilitate natin na madali ang pag-release ng pera. Yes, because I think na-observe ni Secretary na while may mga pera ang government agencies like ang DA, pero yung proseso, Ang proseso po, ang haloy, sa kadakol na discourage yung mga farmers. sa kadakol ang requisitos. Kumbaga, mas madali pang magduman na lang siya sa nagpa 5-6 Right, pirma lang sa 1/4 sheet pera na Pera na, tulos. okay. Yan po ang gusto niyang halion. Kaya sabi niya, dapat ang DA, meron tayong kwarta na ipapautang, dahil man kita nakakapautang, pinapaagi ta sa mga conduit banks. Tayo na lang nga dapat ang magkaroon ng kapasidad na magpautang, tanganing, mapadali ita ang proseso. So if ever pala, ang mangyayari niyan is that yung isang farmer magre-register para mabigyan siya ng card, ID, no? ID, opo. Yung ID ngayon ang magiging parang what do you call that? Paper na. Opo, yun lang ang yun na lang po ang Na paper ano niya. yan. Tapos meron na isang bank account. Duman na po ilalaog si uutangon. Okay. But Ang isa pa pong kagandahan ng kaisipan ni Secretary is that habo niya po na halimbawa pinautang ka ngunyan, pag harvest mo after 3 or 4 months, babayadan mo na tuloy si utang mo. Sabi niya, dahil man lamang nga ma-feel ng farmer. So, kaugmahan na itong inani niya, mabayad tuloy siya kang utang. So, sabi niya, pag mga araw kaya ng mga cash crops like corn, like palay, bigyan ta ng time, mga 3 years bago siya magbayad. Kasi once mo naman lang siyang pautangon. Halimbawa, ngunyan, pinautang mo siya ng 45,000. Dahil mo nang unay sisisingilon. Pag nakapagpabakal siya kang inani niya, mabakal naman siya kang inputs niya. Hanggang pagano after 3 years, saka mo siya sisingilon katong 45,000 sa mga rice. Para medyo ma-appreciate niya man na ay ang medyo may maluag-luag. saka tama yan, mali-lessen din ang pressure. Ayun para po, sa lesson. mga farmers, Opo. Because you will have enough Ayun time. po. Tapos pagka naman po nyog ang itatanim, itong mga fruit trees, ang gusto niya po, mga 10 years ang parang grace period Grace bago period. magpuon na magbayad ang farmers ta. Okay. Dahil mo ngayon, dahil pamantulos ngayon mabunga, dapat magbunga na muna, makaharvest mo na siya kamperang beses bago siya magpuon magbayad. Magayon, ano? Yan po, sana magkatotoo po yung mga Anong pigi mong nindungon yan, ma'am?